Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Naapunin na kang sikuan lagi nang kunamap mamano sa ramak na kalilinta dagu kapipia ginawa. Namambagi ano mga tao ako mamakinig sa diyan kaya mga idid maranawsong. Sagi ko na mga idid na siya ka na ipupilali lang o di na di kukurmat po sila no to mga tao ako bubayaw si isa ingdaranaw. Sa kaya kung na malapil lang na kanon naging matapagariak na sa lakaw arwar ti dasalin di nga ayad so kadirasol ada to dasarinuan. Abuyan mo tayo sa kapagariak na sa lakaw arwar ti kadisisa ayad so tambro kalibisa. Gusto isa ko pagriak na sa lakaw arwar kung manguda pakalilang abo pindi nga raga. Nakasama-sama ni langon na tungan na yakan na makap kumamakin nagsabi yung kaya mga idid maranawsong. Sagi ko nambog nga kinigyosi apabgay kano sa irinaldo pananadom maapunggularan sa mga idid mana maranawsong. Nagibuswa tayo si kuwaga may Islam ada sa lakaw arwar ko maudap pakarangin. Sa katina pa makinigan niyo sa wadum manay di kano nakatarutopan ko di rin pa magulaw-ulan ko mga ingaraniyo. Na tarotok niron so kapang giginaw ina sampor na siko ka isa bang sa hisay ni daranaw kabugo ni ko muna apamumulos sudo gua kabugong berian usay man tuwa na bapay udak kurangin na sila law pikurinan katin pamamakin gani wassalam.
Con bữa đời nó xuống mặt ta nơi ta buồn qua cắm bơ xanh gạo lớn trên tay anh chuột lắng xe ra ghê ghê chuột để lắng cố sao để nát kê na ô lê la do kau rakan duri nei margen anh na ode la nga ka nói tu man la se đi la ka na o ka pikir satu yarin patuhi menandukannya kakira hiau kapita kasengkam surat ta'agina Kagias Kadika na o kadika Pamikira Nuwa ako denrasai O anjo mawakan Paano na ba Dosang pangasay Kadika o nikira Saya kena Punya boleh dan makan Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Laliwanan o ikakaedan Raon bunga nakatupasi kaegen kaurani Nagpunapag ibelawi ko ito kikitino Bata baraw na huli Kanakagana lumalas sa ginawa ko Maayo ay apay kailan ka na o na huli Kanakagana na lubat apun bertoman Ngayong binatang sa kadan na ito di ko dinapin patana o ilang ka na o bulawang ko Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn